guys! Happy Monday! It's Monday today. Maaga ako nagising kanina kasi medyo maaga ako natulog. Hindi naman. Natulog ba ako? Maaga ba ako natulog kagabi? Before 11. So kanina pagising ko, naka-edit ako ng video. Hindi ko siya natapos kasi may narinig na akong kalaskas. Kalaskas talaga. Meron akong narinig sa baba. Inisip ko kasi kanina, wala pang gising. So hindi na ako bababa. Hindi muna ako bababa. So nag-edit ako and naka-edit na ako ng 10 minutes sa video na yun. So, hindi pa siya tapos. So, bababa na tayo kasi parang may naririnig akong nagluluto na, guys. Tingnan natin. Nag-request ako kay mama kahapon. Sabi ko yung mga isda, lutuin mo ha. Kasi siya na nagluluto. Hindi na kami bumibili ng ulam. Which is better para sa akin, like, you know, walang pork. Kasi kahapon, wala. Napa-pork talaga ako. Kahit nag-order ako ng, or nag-order kami ng beef soup. Ang sarap pa naman ng beef soup, pero kasi lechon, nainis nga ako eh. After ko kumain, na-guilty ako. Tumawag si Dan, tapos sabi ko, napakain ako ng pork. Sabi nila, okay lang yan. Uy, nasa bakasyon ka. Sabi ko, na-guilty ako after. Kasi yung kinain ko din sa plain, pork din yung pinili ko. Kahit na may beef naman, pork yung pinili ko. Tapos, hindi ko din siya nagustuhan. Kasi, like, after ko kumain, parang, worth it ba talaga? Yung, like, yung ganong lasa, tas after, parang nag-guilty kasi, okay, siguro kung sobrang sarap niya talaga, na parang, okay lang kasi sobrang na-enjoy ko naman yung food. Hindi, yung sa pork belly na kinainan namin kahapon, sobrang malaman siya kasi malamang pork belly. Hindi ko siya, like, hindi yun yung meat na gusto ko sa lechon. So, sabi ko ngayon, babawi ako. Walang pork, wala munang pork. Hintay tayo sa Pasko. And tinan nyo, meron pala ako nito. Nakalimutan ko to. Meron pala ako nito. Oh, diba? Hindi yan totoo. Binigay lang yun ata sa akin ng... Binigay ko ba? Or parang ukay-ukay to. Hindi ko alam. Pero nandito pa din siya. Ang daming nakasabit na bags dito. Tapos nilagay ko siya sa... tinapon ko na yung iba. Kasi yung... Parang... May ano na. Ang tawag dun? Parang... Yung... Ano niya ba? Yung material niya. Parang nagpapakpak. Ano ba yun? Yung parang... Hindi ko alam kung tama yung term. Itong iba, hindi naman to akin. Kay Miss naman to. So, siya yung paanohin natin yan. Ito kasi okay pa naman siya. Ibigay na lang natin siya. Huwag na lang natin siya itapon. Yung iba kasi ang pangit na talaga ng itsura. Okay, baba tayo. Ang dami kong chika, guys. Baba tayo. Hello? Sige, luto na mama. Tinoa? Luto siya, guys. Ang tinoa. Ito isda. Yes! Ito yung sabi ko sa kanya kahapon. Kasi Tagalog aning tinuwa? Tinula. Ay, tinula ba? Ano? Sinigang? Dili na sinigang. Di na maasim. Baka tinula. Oo nga, tinulang isda. So, anong ingredients? Ito lang? Oo. Char talaga si mama. Nagluluto na talaga siya. Kamatis. Wala naman kamatis yung tinula, ma. Meron yung iba naman kasi yung tinuluto ko. Pork yun. Yan, maraming ganyan. Sarap to, guys. Yummers to. Tapos ipiprito niya daw yan. Okay. Dito na. Oop. Asin lang. Asin lang, ma. Asin lang din ito. Asin lang, guys. Pero, ay, maplisan siya. Ginamit mo, vegeta, ma? Binilin ko siya ng ganyan, malaki, vegeta. Ako na nang gigamit. Mo yelo, mo gajeli sa kuan. Oh, may yellow. Konti. Ano nilagay mo dito, ma? Isda pa. Isda lang? Walang, asin? Wala pa? Mga ulo yan? Ulo yun nandito, guys. Diyan, nandyan ang bontot at katawan. May isang ulo din ay. Char. Linis-linis na ng kitchen, Char! Luto na siya, guys. Hindi yan nagluluto noon, eh. Bantay tindahan siya noon. Ay, delikado kaya, eh. Delikado yan. Tumatalsik. Sarap naman ang buhay ko dito. Hintay-hintay lang ako ng food. Hintay-hintay lang ako ng food, guys. Uy, kailangan natin mag-grocery, ma, before dumating si Dan. Ha? Kailangan natin mag-grocery. Kasi yung mga, yung laman ng fridge namin, guys. Mga makasalanan.
Salanan ang laman. Meron akong kandila dito. Hindi ko alam sino nagbigay nito, pero bigay ito kasi may sabi Oraze. Lumang-luma na yung itsura, diba? Hindi nila ginagamit. Dapat ginagamit to para, ano mo yan? Kailangan, iinit din kasi. Lavender scented candle. Isa lang to, ma? Isa na to? Isa lang to. Meron pa akong mga gamit yun na ihuhul ko. May nakita akong mga damit sa kabinet. Bigay yan? Mga magagamit ka. Pag-alis ko talaga, dumating siya. Magaganda. Try ko kagabi. Pakita ko sa inyo. Kasi nasa na siya, nasa cabinet. Akala ko, wala, bakit nandito? Akala ko naiwan ko siya noon. Parang na-unbox ko na siya kasi wala na siya sa packaging eh. Inayos na pala ni mama. Kasi nakatupi na. Sabi ko, hindi eh. Yun pala. Sinend pala sa akin yun. Timing, umalis na. Ano yun? Spring onion? Spring onion. Lagay na guys. Tinula daw to eh. Tinulang isda. Tapos kamatis. Char. Kasi kituglo ni mo na ma? Wala na ako. Char. Self-taught sa mama. Okay. Sarap yan sabaw. Sarap ng rice. Init-init. Oops! Kamahulog ba di? Kain tayo guys. Luto na oh. Char. Yan yung ulam natin. Gulay. May isda yun sa ilalim. Tikman nga natin yan. Lamay ma. Oh, hanghang. Maanghang. Dahil mamay. Gitimplahan mo ang fish or diretso rin yun marida? Cacing. Kailan may kontal? Makinig. Kudrana na kaya yung sumugod. Patay. Ha? Samas na. Saging. Barbecue ba? Karong orasa wala pa. Wala pa rin? Sana orasa dahil. Alas 3 masaging. Sana orasa. Quick, Ken. Ken, quick. Nabuang na tao ka. Guys, may saging tayo. Meron tayong saging. Saging. Barbecue. Ayun tayo. Maliit na yung akin. Okay. Hindi ko na ito connected ganina. Wala, hindi na connect. Bearing rejected na. Ha? Ano? Napakahinog ng saging. Papagupit si Mark, guys. Ito ang gamit natin. Binili niya ito sa Shopee, no? Boxing. Ito? Pinakamaba. Okay. Diretso na, Ken? Ha? Diretso na? Diretso. Kung saan ka din mo din? Ano? Asa din mo baan? Tanan? Upuan mo din mo? Hindi na, ay! Gani ba? Di ba niya ako? Uy, klaro upaw. Ano ka doon din? Kailan? Wala siya klaro na niya ay. Okay. Parang niya. Okay. Wow! Nice! Wow! Ako, kira na kira. Siya upo kataasan na. Inaanak lagi kong tupi ato. Ang pernah tayo upaw. Okay, wala. Reviewin na. Kinaya lang. Iyan lang. Sana yung ritual ko na anak. Wow! Gimana lagi naman dati? Very nice. Upawan mo naman eh. Otsay din gusto. Abilit ba ba? Dili. Dili, nagtatay ba? Ano dili ba? Marami ka na nagsakto. Wala. Pineapple naman natin. Pineapple na ako eh. Pineapple eh. Pagkakay mo nila.
Happy? Ha? Kain na natanaw na eh. Dili, wow! Dili, oh! Paglugi na sa kuwan na, batas na rin. Balik lang ako doon. Happy na? Susang video. Kana? Unsa ba? Dili, kinig niya. Punta. Easy. Okay na, Bok. Patingin, Kil. Bok. Wow. Tawa na dyan, tarami na. Okay. Okay, ang ganda. Linis. Tapos ko lang guys maligo, ayusin natin yung luggage ko kasi kanina naghanap ako ng susuotin. Though itong top ko, ano to, sa isa sa mga boys, tapos yung shorts ko yung hinanap ko kasi wala nang mga shorts dito, naubusan na pala ako. Meron yung mga pantulog, yung mga ginagamit ko, yung mga, meron kasi ako mga boxers dito. Like, akin talaga siya. Boxer siya na ginagamit ko pantulog. So, nandito pa siya. Okay pa siya. Meron akong boxer. So, meron akong pantulog. Pero yung mga, like, pambahay lang na ano, ganito. Buti na lang nagdala ako. 2 shorts lang tong dala ko. So, hindi ko alam kung anong gagawin ko. 2 pambahay na shorts lang ba. Anyway, ayusin natin yung luggage ko, guys. I-hang ko lang sila lahat para at least kita ko yung anong meron ako ba. Para hindi na ako kuha ng kuha dito sa luggage kasi ang gulo-gulo din. And meron pala akong package yung sinabi ko sa inyo. Ito, sana merong ano dito, sulat kung saan galing. Nakita ko na to eh, yung ito lang una. Kasi sabi ni mama, inopen na daw niya. Akala niya kasi para sa kanya yung ibang package. Ang tagal na nito. Na-receive ko sila last time na umuwi ako dito. So, March, April. Dumating kasi sila, pabalik na ako ng Australia. So, hindi ko sila natanggap. Pero, it's still here. Ito yung una, guys. Wrap around dress. Sobrang haba nito sa akin. Tingnan nyo. Feeling ko hindi siya magkakasya sa akin. So, ibibigay ko siguro to kay mama. Okay lang ba? Parang malaki siya sa akin, guys. May damit na nga ako sa loob eh. Anyway, ito yung una. Bibigay ko siguro to kay mama. Tingnan natin kung magkakasya sa kanya. Sana magkakasya sa kanya. Tapos ganito siya pinarap, oh. Nila. Tingnan nga muna natin saan to galing. Ito, guys. Hala, madami pala to. Saan to galing? Guys, wala akong nakitang kung saan siya galing. Baka nakuha ni mama. Ay, ayan! Fancy Yarn. Ay, buti na lang meron. Fancy Yarn PH. Ayan, guys. Ito, nawala na sa tali. Unahin natin yung mga nawala na sa tali. Uy, maganda yellow. Puro wrap around dress. Ito baka kasya to sa akin kasi parang maikli. Hindi, same lang yung yung length nila. Ay, ito parang maliit. Ayan. Yan yung print niya. Parang maliit to. Tapos yung tela niya din iba dun sa first two. Ayan. Feeling ko kasya to sa akin. And yung sleeve niya din, guys, iba kaysa sa... Ay, hindi. Wait. Yeah, iba nga. Ganito yung pagganap ng sleeve niya. Ayan. Maganda din yung tela nito. Iba-iba pala yung tela. Ito medyo manipis din. Ito parang maliit din. Ay, maliit din to. Itatry ko yung mga maliit, ha. Pero ganito yung print niya. Iba naman yung tela niya sa isa. Okay, last. Feeling ko yung first two na pinakita ko sa inyo, yung white at saka yung yellow. Kay mama yun. Ito, maganda din yung tela niya. Hi, Maxi! Maxi nga! Ay, mahilig pa naman ako sa Maxi. Ay, maganda to, guys! Pero feeling ko ang laki nito sa akin. Ay, ang ganda nito. Gustong-gusto ko yung print at saka yung kulay nito. Tcharing! Maliit na siya. Kasya siya sa akin. Oh! May dress ako. Bongga. Kasya siya, guys. Oh! Tamang-tama lang yung length. Above the knee. Maganda din to, guys. Iba yung tela nito kaysa sa isa. Maganda din siya. Kasya din siya. Oh, di ba? Medyo mga mababa nga lang yun dito. Pero kasya. Nice. Balik tayo sa pag-aayos ng luggage, guys. So, ito yung plano natin kanina. Tapos, biglang nag-haul tayo. Pero maganda yung iba. Si mama natutulog eh. So, mamaya ipapatry natin sa kanya yung ibang damit. Pero dito tayo sa aking bagahe.
So, nilagay ko yung damit ko dito sa mga pouch na to, guys. So, yung gagawin ko is yung mga dress, i-ano ko sila, ihahang ko sila ba, para kitang-kita ko sila lahat, para hindi na ako mag-ano dito, mag-go through dito. So, separate lang natin lahat, para mabilisan yung pagpili natin ng damit. Meron ako pantulog pala! Meron pala akong dalang pantulog. Akala ko wala. Perfect. Kasi medyo matagal-tagal tayo dito. 3 weeks tayo dito sa Philippines. Alam nga naman, 3 weeks akong maghalongkat dito sa luggage ko, diba? Ito yung susuotin ko sa New Year. Pag wala akong nabili or nahanap na ibang dress, ito yung susuotin ko. Ano to siya off-shoulder na polka dots. Ito din yung sinuot ko last year nung dito kami nag-New Year. Match-match kami ni Miss. Yung makeup ko, as in, konti lang talaga yung dala ko, guys. Ito lang talaga, oh. Swimwear. Speaking of swimwear, na-receive ko yung package ko galing Cupshe. Pina-deliver ko kasi dito. So, may mga sinend sila sa akin. Ako yung pumili, pero, yeah, sinendan nila ako ng mga bagong swimwear. Sana maganda. Hindi ko pa siya na-open. My gosh, ang dami ko palang dalang dress. Mga cover-up. Okay, dito muna itong mga swimwear. Tsaka mga cover-up. Kasi hindi naman natin ito gagamitin dito. Dinala ko yung silk na hair tie. Bibigay ko yan kay Miss. Nandito yung mga undergarments ko. Ito, galing to sa na-stayhan namin na hotel sa Korea. Yung lalagyan ng mga tsinelas nila. So, kinuha ko yung dalawa. Kasi dalawa yung tsinelas na inaano nila, diba? Pag nilalagyan nila sa hotel room mo. Dinala ko yung dalawa. Tapos, ayun, nilalagyan ko siya nito. Yung isa, dala-dala ko rin. Yun yung nilagyan ko ng sandals ko at saka nung slides ko nung nagpalit ako. Pero yeah, ang galing, diba? Yan, tips sa mga nagta-travel dyan. Kunin nyo to, yung lalagyan nila ng tsinelas. Kasi magagamit nyo talaga siya ng bongga. Dinala ko din to. Gusto ko magkulay. Siguro si Mark yung ipapakulay ko sa buhok ko. Pero, we'll see. Yeah. Tingnan natin. Oh, yung bag pala na dala ko, dalawa lang. Itong Furla. Well, except dun sa tote bag. Kasi pang travel yun. Itong Furla at saka itong, ang tawag dito? Ano nga itong bag na to? Basta yan. Mga crossbody bags. Or shoulder bags. Ito pwede kasi shoulder. Pwede crossbody. Ito pwede shoulder pero hindi ko dinala yung shoulder strap niya. So, crossbody lang yan. Meron pa ako nito. Ganda sana nito. Ganda ng kulay. Na? Romper? Ito pala yung na-haul ko galing YesStyle. Yung mahaba na dress. Pinutulan ko. Oo. Ano na siya? Just below my knee. Tapos kapag bineltan ko siya, parang level lang siya sa knee ko. You know, cute na tong dress na to. Inayos ko talaga siya. Tingnan yung buko, guys. Kulot. Magpapakulay si mama ng kuko. Merong nagbigay sa akin nito. Matagal na. Estee Lauder. Binigyan niya ako ng isang pack. Yung isa red, pero wala na yung red. Magpapaano si mama, magpapakulay ng kuko. Ah, pili ka ma. Inano ko kasi siya, inopen ko siya, and okay pa kasi. Wala ka. Ayan mo. Ano, chinek ko sila, and okay pa sila, hindi sila dry. Ang tagal na nito, ilang taon na to, guys. Kasi ilang taon na to, na-receive ko to before pa ako pumunta ng Australia talaga. Tapos mag 4 years na ako, mag 4 years naman din ko sa Australia, ma. April, no? Dali sa panahon, eh. Ito, guys, yun yun. Ang cute! Tapos okay pa siya, oh. Ano si color mo? Kana, niya dan kani ang diri. Wow. Wala na yung silver dito. Naa. Pagkakanta na lang glitter. Ayaw lang ni. Kuan man ni. Mura naman naging ani. Ay! Kanina lang! Kani. Bali mo na yung mga accent. Char. May pa-accent siya, guys. Same color sila pero yung isa walang glitter. Kasi, para charge sila. Diretso na color. Char. Tapos na, guys. Hindi level yung mga kuko niya kasi napuputol. Hindi niya naman pinuputol yung iba. Ito yung nude. Tapos nilagyan namin ng ganito. Char. Ito yung isa. Tapos ito. Ayan. Ito sana kaya lang hindi daw klaro eh. Hold tayo, guys. Food haul! Asam to ba? Ansa? Ano ka na?
Ano guys, puso. Uy, yummers. Hala, sakto lang yan. Kill, parang kulang yan. Tingnan mo, apat tayo. Uy, wala na kill. Ha? Wala na. Tol na yun, puso ka puso. Tapos merong ano to? Gulog ko, para sa China. Ay, dinuguan para sa aso guys. Tapos, ito, yummers guys. Oh, nanay. I-connect mo muna kasi nakakonect yan sa ano ko, MacBook. Meron tayong, isaw, yummers. Nagpabili din kami ng patay ng manok at saka yung barbecue na ano, na yung paa ng manok. Yun. Hey, kita niyo ba? Kain tayo, guys. Ayan na, guys. Oh my gosh, yummers. Dami ko samyang eh. Samyang? Na maanghang? Sure, diray. Meron tayong backbone ng chicken. Meron tayong chicken thighs. Tapos, meron tayong atay dito, guys. Chicken Sauce, cubes. puso. Kain na tayo. Kain na tayo, uy. Cubes. Mukbang! Hala. Sakto na yun, kita ang pagkaon. Kain tayo, guys. Let's eat. Feeling ko kulang yung puso, Kaylee. Tara na. Daghan ang kaya niyo. Murag usar ka puso ako ang kaon. Ito. Ay, unahin natin ang isaw. Ano to? Chicken to, di ba? Sa chicken lang to. Walang pork po dito sa ating pagkain, guys, ha? Yummers. Yun na. Si Marvin palagay sa ulo. Ma, mag-vlogger ka ma. Ha? Mag-vlogger ka. Nalagay ulo. Ay, ito anak ka ng... Ulo? Hmm. Uy, Ulo eh. Ha? Bakbo Kina? na. Oh. para makapili. Beef na beef. Uy, kami na dito. Ako, ikuya ko na. Yung kalaki niya. Hindi mo ba? Maayo lagi. Ayaw mo. Isurat eh. Wala naman. Lisod ikaw pa ah. Matulog ka naman. Share tayo? Sige. Pwede mo itari. Gahit ka ni. Okay na yan. Ay, sarap naman yung kamay nito. Kinamot Tayo na. ng kamay. Ano masasabi mo, brother? Ano mas masarap ito, mang inasal? Yung gusto na. Na? Guys, kain na naman! Kain na naman tayo! Balot! Kain tayo ng balot, guys. Bumili si Mark ng balot. Sabi niya, 17 daw to. 17 kill? Lahat kill? 17? Ah. Ano sa ako kung iskala na? Uy, 6 kill! Kahit na. 6 sabi no? Gato. 6 na or 9? Nabi 9? Wala. Wala pa lang 9. Ay, 6. Na sa uban pero dila. Wala ya. 6 na. Na kay Betty Uno de. Lay usa 7. Okay na, 7. Ito, seven. Dili ka na dako upan kahit. Ah, Oo, say balay kahit. okay na kill. Mga tulog. 6. Sa'yo yung tatlong 6. Hindi ako tiga. Egg, ahak. Uy, asan na yung asin? Ala, nandito na pala yung asin. Nilagay na yun. Kain tayo, guys. Akin yung 7. Ano nga ulit yung palatandaan nito? Saan ba? Ibutang. Ah. Kung asa ibabaw. Ah. Ganyan yan, guys. Hindi, wait sa... Pagbutang, pag ano, butangan sa team. Eh, guys. Kawan na rin. Dito. Thank you, Wen! Ikaw, ayaw ni Wiwin, guys. Tapos niya yung kumain eh. Tapos lang yung kumain. Okay, dito. Dog-dog tayo dito. Dog-dog. Tekan na siksa ako kan eh. Biyak na. Kain tayong balot. Sila ni Boy, pagdating dito, pakainin natin yung balot. Dito siyang kansa. Ayun yung balot. Nakatilaw siya sa bawal na. Na, parang nakatilaw siya sa tanan ay. Uy, yummers.
Yan. Asin kin. Nandiyan mo sa loob. Asin kin. Isuga-suka eh. Isuging suka. Parang nas mga isog na tao eh. Ako na inom. Klaro na kayo mga comment ano daan. Amen. Kaya nga video. Masama. Gana na, alam ikaw balot. Tagal mo naman matapos dyan, brother. Doon eh. Alam yan ako. Hindi, siyang focus. Na-focus? Wow, vlogger mo. Ayan! Focus dyan. Suya-suya mo na. Close up pa more. Guys, gabing-gabi na nakapag-skincare na ako. And naka-ready na din yung susuotin ko bukas sa simbang gabi. Yan. Yan na yun. Yan na yung vlog. Sana guys nagustuhan nyo. Please like this video if you did. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys tomorrow. Be good. Bye. Good night.